Tambala na! At eto na sila, ang nag-iisang masugid na tagahanga ni Nicole Yala, Chris Chuper! Kasama ang nag-iisang die-hard fan ni Chris Chuper, Nicole Yala! Mula sa Mahiwagang Burnay, ang kwento. Dear Nicole and Chris, itago nyo na lang ako sa pangalang Michelle, tambalanista since 2017. Paborito kong segment ang Mahiwagang Burnay. Ang hindi ko inakala, susulat din pala ako isang araw at hihingi ng payo. Ganito po kasi tambalan. Isang dekada po ang inabot ng relasyon namin ni Jay. Sa sobrang tagal na namin, umasa ako na mauuwi na kami sa kasalan. Kilala na si Jay ng buong pamilya ko. Napalapit na din ako sa pamilya niya. Parang anak na ang turing sa akin ng mga magulang niya at parang kapatid ako kontratuhin ng mga kapatid niya. Isa talaga yon sa ipinagpapasalamat ko sa relasyon namin. Ramdam ko na gusto ko ng soon-to-be in-laws ko. Gaya ng ibang bagay, some good things never last. Isang araw kasi, nahuli ko na may ibang babae si Jay. Hindi naman biglaan. May mga senyales here and there. Dala yung cellphone hanggang sa banyo. Busy kaya hindi ako masundo sa trabaho. Biglang nagkasakit kaya hindi kami makakalabas on a weekend. Late nakakauwi kasi overtime. May overnight somewhere kasi may team building sa opisina. Mga ganyan muna. Hanggang naging obvious na at nahuli ko ng tuluyan. Office mate niya yung girl. Gaya ng iba, inisip ko din kung ano ang meron si ate girl na wala ako. Pero hindi ako masyadong nagdwell doon. Sa huli, tinanggap ko ang masakit na katotohanan na ipinagpalit ako. Para mabilis na makamove on, I blocked Jay sa social media. Hindi pa ako ready na makita kung gaano sila kasaya ng bagong girlfriend niya. Pero yung pamilya ni Jay, hindi ko blinak. Napalapit na din kasi ako sa kanila at para sa akin, wala naman silang kinalaman sa nangyari sa amin ni Jay. No bad blood, sabi nga ng iba. Recently, nag-message sa akin ang nanay ni Jay. Matapos mga musta, kung pwede daw bang maglambing. Baka naman daw pwede ko siyang padalhan ng pambaon dahil sumama siya sa mga kaibigan niya sa pag-pilgrimage sa probinsya. Nagulat ako at napaisip. Hindi man lang ba siya nahihiya sa ginawa sa akin ng anak niya? Normal ba yun, tambalan? Gusto ko sanang sabihin na mas appropriate kung sa anak niya o sa bagong girlfriend niya maglambing. Pero syempre hindi ko sinabi. Naiisip ko, hihingi muna ako ng payo sa inyo. Ay Diyos ko, sa atin pala nakasalalay ang pilgrimage ni nanay. Magbibigay po ba ako o hindi? Kung hindi, ano po kaya ang magandang sabihin? Nangyari na din po ba sa inyo ito? Salamat po sa inyong payo. Ang inyong tambalanista, Michelle. Hi, Michelle! Ano na?
Ano na ang mga eksena? Well, ikaw na mismo ang nagsabi kasi na wala namang kinalaman yung nanay niya, 'di ba? So dapat hindi mo sila i-block, mga ganong eksena, ganyan. Pero ngayon na naglalambi yung nanay, may mga ganyan ka namang reaction. So dapat kung talagang wala ka na dapat, kasi kung halimbawa, kung true yung sinabi mong wala naman silang kinalaman sa ginawa sa akin ni Jay, ikaw mismo nagsabi nun plinastic mo yung sarili mo. Pinaplastic mo kami. Naku, sabi ng pabo. Sabi baka niya. tukain ka ng pabo, sige. Sa true. Ako, habulin ka niya ng walang humpay. Hindi ka niyan tatantanan. Nakakatakot pa namang mahabulin ng pabo. Alam mo, nakakita ko ng pabo. Correct. Natatakot talaga ako sa pabo. Diba? Ikaw na mismo yung nagsabi na walang kinalaman. So, totoo ka ba sa sinabi mong yan? Kasi sa dating dun sa bandang dulo, hindi naman talaga totoo. Kasi 'di ba, kung talagang true ka, well, it doesn't really matter. Hindi mo iisipin na dapat dun siya sa anak niya o sa bagong girlfriend. Hindi ko lang binasa ng ganun, pero ganun yung intonation talaga Narinig niya yung tono mo. Narinig ko yung tono mo ang tono mo talaga doon. Binago lang ni partner. Binago ko lang para kasi mabait. ayaw kanyang mapahiya. Correct. Para bumait ka konti, 'di ba? Kasi plastic ka na nga, hindi ka pa mabait, 'di ba? Charot. Alam mo yun, hindi. Ang tono talaga nun is, naku di ba dapat dun siya sa anak niya o sa bagong girlfriend? Ba't sa akin? Ganun talaga yung tono Malamang ganyan mo rin siya kinuwento sa mga kaibigan sa mga mo. friends mo, di ba? So, ibig sabihin, kung ayaw mo na talaga ng anything to do with them, block them all. Actually, true naman. True na naman na hindi sa'yo dapat maglambing. True naman kasi wala ka ng kinalaman. Pero nga, di ba, ano sabi mo sa unang parte ng kwento? They treated you like family. And ang dami pong kamag-anak na nangungutang talaga. Ganon. Ganon po ang family members, di ba? They treated you like family. So, kung ganon yung treatment, tapos ano ba, halos 10 years? Isang dekada? Ibig sabihin, ganon talaga yung pinagsamahan. So, dapat, hindi na sumama ng bonggang-bongga yung loob mo kung may ganon. Kaya lang, kung masama pa talaga yung loob mo, edi block mo na silang lahat. Kasi yung ganyan na naiinis ka pa't naiirita. Ganun. Ako nakita ko dito, baka naman lumalambing lang yung Actually, yung mudra. Hindi naman sinabi na, sagutin mo yung pilgrimage ko. Baka naman humihingi lang kunyari. Chitpong-chichirya lang Huwag mo pagdamutan. Hindi, ganun, di ba? Pag nagbigay, sabihin mo, ito lang, di ba kapag may gusto kang bigay, tapos yung bigay mo, alam mo hindi masyadong malaki. Ang sasabihin mo, pangkape lang. O kaya pang Yosima. Ganun. Magpipilgrimage nga Ay, sorry. Mali. Mali pala yung example ko. May pilgrimage nga siya. Naku, sabi ng pabo! Tapos pagbulat na doon sa puro yosi. Kasi sabi yung mga lighter din. Ito din yung mga mahuhol sa immigration Sa true lalo. Gunner. Totoo yun, no? Medyo contradicting yung statement mo na they treated me like a family. And wala lang bad naman. blood, Correct. I'm not cutting the ties. Pero sa tono mo ngayon, yun nga kinalaban niya yung statement mo nung una. You're asking na nangyari na ba ito sa inyo? May ganyan din akong experience. Yun nga panindigan mo lang, wala na kami nung, of course, ex ko na. Girl. Pero ganun din, wala ding bad blood with blood with the family. Maraming mga occasions na lumapit sa akin yung mga kapatid na parang, kuya, pwede ba ako makituloy sa bahay mo kasi mag-e-exam kami? O kaya, may OJT kami, ganyan. O kaya may training kami. Pinatuloy ko sa bahay. Tapos may mga times na sinasabi ko, hindi pwede, o sige, hahanap ko kayo ng bahay. And walang issue doon. Kasi nga, walang bad blood, yun yung sinasabi natin. Ibig sabihin, hindi plastic si Chuper nung part na yon. Oo. Diba? Kasi, true to himself na wala talagang bad blood. Kasi wala naman talagang kinalaman kung ano man yung naging arrangement namin ni girlfriend o ni former girlfriend do sa ibang family members niya. Magkaibang eksena yon. So walang walang ginawang issue sa madaling salita.
So in your case, panindigan mo lang yun. Kung talagang walang bad blood, edi ano man ang 'di ba baging kaugnayan mo sa kung sino mang kanila. family members, so hindi mo gagawing issue. Hindi ba para isumbong pa sa amin dito? Walang pagdadalawang isip pa. Kasi sa dating dito, may pagdadalawang isip. At kung nagdadalawang isip ka at mabigat para sa iyo, edi wag. Wag. Ba't mo naman ipipilit yung sarili mo, 'di ba? Na Totoo. ibigay 'yon, masama ang loob, ganun. Correct. Kung hindi mo kayang panindigan, edi wag na lang at all. Yes. Kasi talagang pag inumpisahan mo yan ngayon, malamang may mga susunod na pagkakataon na lalambing ulit sa iyo yan. Tapos gagawin mo na namang issue. Kailangan pa bang i-memorize yan? Yun yung mahirap. Minsan nagbigay ka ng tulong pero ikinikwento mo sa iba. May sumbat. May panunumbat pero kinikwento mo sa iba. Yan. Tumulong ka pero kwento mo. Ex ko na nga yun. Tinan mo yun, nani, lumapit pa sa akin. Diba? Humingi nga ng tulong yun. Ipupunta daw sa Israel. Ganyan. Pilgrimage sa probinsya lang, partner. Quezon. Sa Kamay ni Jesus. Kamay ni Jesus. Sa Lukban na. Akala ko sa Jerusalem. Kaya ang laki sa Jerusalem, partner. Nasa mga 6 digits yan. Diba mali mo maleta lang naman pala yung nilalambing sa'yo. Hindi, pilgrimage sa probinsya. Ano lang, yung chichiryang malaki, 60. Pwede din. 60 yun. Dalawin mo na 120. Yung pinakamalaking supot, 150 yun. 150? Yung maraming cheese, yung nakaka-UTI pagkatapos. Hindi Ay, mura lang yung binibilhan mo ng 120. Ay, binili mo panis yun. Expired yun. Makunat pala yung akin. Bakit pwede ba to? Sayang mali mo, ganun lang hinihingi. Propek lang pala, pang-propek para hindi mapanis ang laway. Totoo. Tapos ang dami mong sinabi, di ba? So, radyo pa natin, di ba? Bitter ka pa. At yes. bitter ka pa, di ba? So, wag na nating idama yung mga nananahimik. Correct. Kung talagang minahal mo din sila bilang family members, hindi kampihan ka namin ha, masama pa kasi yung loob mo. So, dahil masama pa yung loob mo, yung nanay nung ex mo, parang feeling mo medyo semi-kalaban. Kasi kung hindi mo naiisip na semi-kalaban, wala na to. Walang issue. Wala to lahat. Parang tutulong ka lang at masaya kang ginawa yun. Or ang tono mo is, kukwento ko lang sa inyo na tinutulungan ko pa rin yung family ha, or kausap ko pa rin, okay lang ba yun? Ganon. Pero hindi ang tono mo is, pauutangin ko ba? Or hindi pautangin, pagbibigyan ko ba? Kung hindi, anong pwede kong idahilan? See? Ang bigat. O dapat walang ganong tanong. Maluwag kang gagawin ito kung talagang walang issue. Correct. So obviously meron. Correct. Obviously meron. So wag na lang. Wag mo na lang gawin kasi may sumbat yan dun sa dulo eh. Totoo. Aminin mo hindi. Correct. Meron yan. Naku, basang-basa ka na namin. Hindi naman natin kilala. Hindi naman natin kilala. Basang-basa ka na namin. Pasensya ka na, lumapit ka sa mga taong judgmental eh. Mga judger kami. Bakit? Ganun. Basang-basa ka na namin. Alam namin karakas mo. Yung mga hilat siya ng yung mga galawan ng bituka mo, alam namin yan. Wag kami. We weren't born yesterday. Papunta ka pa lang, pabalik na kami. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic. alam namin yung ganyang galawan. Once sa magnanakaw, always sa magnanakaw. Ano yun? Yung grabe yan. Anong pinagsasabi? Charot. Hindi. Ano lang, baka lang kasi minsan ibang tao yung pwede magsabi sa'yo eh. Diba? Yung parang sasabihin mo sa sarili mo, ganito naman talaga ako eh. Pero may ibang tao na magsasabi sa'yo, hindi ah. Meron akong kilala na ganyan. Pinagsabihan ko siya recently. So sinabi ko sa kanya, ganun din sabi mo, kilala ko karakas mo. Hindi totoo. Kilala kita. Alam ko hilatsa mo. Sabi ko, kilala kita. So, hindi, wag mo akong rasonan na, ganito naman talaga ako. Gets ko yan. Pero alam ko kapag ka tinataasan mo ako ng boses, alam ko kapag ka nagdadabog ka, diba? Kilala ko ang mga hilatsa ng bituka mo, yung large and small intestines mo. Kaya ko silang paghiwalayin. Charot. Hindi ibig sabihin, parang ikaw sa sarili mo, pwede ka mag-pretend eh. Pwede mo sabihin, hindi naman ako ganun ah. Hindi naman ako nanigaw. Hindi naman ako nagdabog. Pwede mo sabihin yun eh. Pero ibang tao ang magsasabi sa'yo na hindi. Nagdabog ka. Nagtaas ka ng boses. Pwede wag mo kaming inaano. wag mo akong inaano kasi nagtaas ka talaga ng boses. So, ganun din tayo dito kay anong pangalan nito? Si Michelle. Tama, dami mo sinabi. Alam ko hilat siya ng bituka pero malamang iba na pala yung kinakausap mo. Iba na pala yung tao nasa isip mo.
Ibang tao na pala iniisip ko, Si 'di ba? Michelle. Si Michelle, ganun. So, alam natin yung hilat siya. Hindi joke lang, alam namin hilat siya, pero alam namin yung sinasabi namin na you're just saying this but other people will tell you, like us, na hindi bitter ka. Aminin mo. Oo, at hindi. aminin mo man na tindi. Lumalabas yun eh. Oo. Nakikita yun ng mga Correct. taong marunong umintindi. True. Ano palagi mo sa amin? Inosente? Oo. Anong palagi mo sa amin? Hindi marunong umintindi? Excuse Anong palagi me? mo sa amin? Mga isip bata? Ano kami, tanga? Charot. Dami na sinabi. Labi sinasabi ng dalawa. Anong issue ng dalawa? Ano palagay mo sa amin? Ma-issue? Oo naman. Michelle, alam mo na ha. Ganun lang yun. Oo. Yung sinasabi mong wala kang, ulitin namin kung wala kang bad blood, di ba, doon sa pamilya na yon, panindigan mo. Ibig sabihin, ano man ang maging usapan ninyo, arrangement, lambingan sa isa't isa, hindi siya magiging issue kailanman. Hindi na dapat isinusumbong, itinatanong pa sa ibang tao kung tama. Gusto mo lang talagang tumulong kasi mahal mo sila. At masaya kang ginagawa Sa yun. true, lalo at walang halong eklabo, kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Partner, batiin lang natin ng magandang hapon! Si Sir Louie, ang VP for Media ng Message Bureau Agency. Ang former boss and mentor sa Aspak and Gray dati. Uy. Media guru ang tawag dyan sa industriya. Si Sir Louie. Hi, Sir Louie! Pangmalakasan si Sir Louie, ha? Alam mo, sa sobrang lakas niya nga, partner, magpapadala yan talaga na ilang cases ng RC Cola. Ay, naku, talaga RC Cola naman. Mega. Ay, ang Naku. sarap. My favorite. Ilang track ka? Ay, wag ka naman. Cases lang muna tayo. Assume ka muna. Okay. Hintayin muna natin maging ka-close natin siya. Kaibiganin muna natin. Tapos susunod na yung track. O, di ba? Yan. Mga tig-dalawang case muna ng RC Cola Mega. Yan. Pwede. Oo, Para why hindi not? masabihin, ay talamak talaga. Oo, grabe naman. Ginudge din tayong patay gutom. Correct. Sir Louie, hello sa iyo and shout out to thank you. you sa inyo. Salamat sa inyo at salamat sa trust sa MBC Media Group. Thank you very Yes. much. Again, Michelle ha. Yung bitterness na yan nakakapangit. At hindi lang para kay Michelle, para po sa lahat. Kung hindi ka pa ready forgive and move on, wag mo muna pilitin yung sarili mo. Dadating ka din doon. Totoo talaga yung kasabihang time heals all wounds. Yes. Kasi dadating yung panahon, hindi na fresh yung sugat. Kalma na ang lahat. May iba ka na rin pinagkakaabalahan, mas madali na yung pagpapatawad. Hindi naman natin ipipilit kaagad yun. Kailangan pa bang i-memorize yan? Basic! Salamat, Michelle, for sharing your story with us. At kung ikaw ay may kwento, pwede mo kaming i-email. Send your stories at mahiwagangburnaystory@gmail.com. Mali mo, kwento mo na ang ating pag-usapan sa mga susunod na araw. Kaya send mo na yan, Kabisyo. bye-bye! Kailangan pa bang i-memorize yan? Love Radio. Basic!